Sige, Ganyan yung start. Sabi mo ikaw na! Ah, sige. Medyo mahirap kasi nung una, mainit. Nung una kasi dun kami sa, naglalakad-lakad lang, tapos tinutour, tapos mainit siya. Pero masaya naman. Oh. Tapos, di ba nung una mainit? Tapos pagtapos uminit, biglang umulan na sobrang lakas. Kasi lahat kami parang nabasa na, ganyan. Tapos may mga payong pang bumaliktad. Uy, hindi ko. Paano kayo? Tapos mahirap pa noong una kasi, di ba walang walis, so sayo nila magpahiram. Buti na lang, ginamit yan, ka-charming pinahiram kami, yun. Masaya siya kasi nakatulong kami kahit hindi kami pinahiram ng mga walis ng una. Pinahiram namin din pala, ayaw pa. Gusto ko bigay. Kaya pag ibigay.